Okay guys, this is Trico Channel guys. Welcome back to another video. Before po natin i-play yung ating video, gusto ko po kayong i-invite na i-subscribe po ito yung aking sister. Siya po ay nasa England. So please like and subscribe to her video. And then guys, humihingi po ako ng another help. Please subscribe din po kayo sa channel ng aking tito. Yan po ay aking si Tito Butch, Ronald Butch Rentino na nakapag-invento ng hydroelectric power o free energy 12 volt supply. So siya po yung nag-trending sa GMA News TV, Radyo Bandera ng Palawan, and then sa Facebook po meron na po siyang 3 point something million views. Then sa abangan nyo rin po at ipa-future siya sa KMGS o Kapuso Mo Jessica Soho. So ayan, sikat ng aking tito guys. Maraming salamat po sa inyong suporta. Please support them and siyempre, support me guys. So, maraming salamat po ulit. Then, enjoy watching guys. Thank you so much. Yun. Oh, diba? Yan. So, hello guys. Welcome back to Trico Channel guys. Ito nga po pala yung electric pan na nadampot natin sa basurahan. So, tinalian natin. Dinala natin pa uwi. Yan siya. Yan. Box type siya guys. Box type. Tapos, yung kanyang brand ay American Heritage Original. OR. Yeah. So, ngayon guys, wala na siyang mga wired at mukhang hindi na talaga siya gagana, pero tatry pa rin natin na paganahin kung mapapagana pa natin. So, sana magawa natin siya ng paraan na mapagana pa natin siya guys. So, ayan siya. Ano pang hinihintay natin? Simulan na natin siyang baklasin. Okay, let's start. Tanggalin natin una yung kanyang mga tali. Yun. Nalihan ko siya guys kasi ano eh. So tingnan natin guys kung nag-stack up ba yung kanyang ito, hindi naman. Paano ba ito baklasin? Tama ba itong ginagawa ko? Sana tama. Parang mali ata ang ginagawa ko. Ba't hindi ko matanggal? Yun, tama naman pala. Ayon. Tingnan natin kung anong nangyari dito sa ano na to. Electric pan na to. Pag naayos ko guys, syempre may electric pan ako. Chamba. Ito pala guys, yung electric pan na to. Nadampot lang natin sa basurahan doon sa kalakalan. So, hinihingi natin sa nagkakalakal. Sabi ko, bibilihin ko. Hindi nyo naman bininta. Sabi niya, ibigay niya na lang daw kasi sira na rin naman. Nadampot niya lang din daw. So, maraming salamat sa nagbigay. Shout out sa'yo. Ngayon, titingnan natin yung wirings niya, guys. Kung buhay pa ba siya, kung okay pa. So, tingnan natin. Yun, nandito yung mga tornilyo. Aba! Wala ko nakitang tornilyo, guys. Kahit isa. Mabilis to. Mas mayig ito. Ayun. Wala ko nakitang tornilyo. Ayun! Baklas agad. Tcharan! So, ayan yung paa niya. Yan siya. Maruming marumi. Yan siya guys. Kita nyo ba? Marumi. Yan. So, ayun. Sabi na natin to. Ito. Ayun. Umiikot pa siya guys. Hindi naman siya nag-stack up. Ito nga pala yung wirings niya sa loob ng box type na fan. Ito yung pinaka-timer niya guys. Kung gaano katagal mo siyang paiikutin. Nag-auto shut off siya. So, astig. Diba? Ngayon, yung wire niya papunta na 220 volts ay saan? So, manghuhula tayo ngayon guys. Tingnan ko muna kung nasaan. Hello guys. Medyo nahirapan tayo ng konti kasi hindi tayo technician. Pero, ayun, nagawa natin ang paraan guys. Ito, medyo umiinit na. Siguro, linisin muna natin ito. Saka natin ibalik dito. Tapos, ito pala guys, bali ang wire po nito ayon sa ating pagsusuri ay ito pong yellow guys, itong yellow color na to. Baka sakaling meron kayong ganito dyan sa inyo,
Ito pong yellow color, guys, ay papunta po sa capacitor. Ito, guys, capacitor ito. Capacitor to ng mga electric fan. Na kapag ito, guys, is bumigay o masira, hindi talaga iikot yung electric fan nyo kasi parang dito nag siya yung nagkakaroon na nag-iipon siya ng current para i-switch on yung magnetic field nito ng motor o ng rotor natin ng electric fan motor. Tapos, guys, ito pala siya, guys, yung ating capacitor. 1.7 microfarads, wait. 1.7 UF or microfarads, then 400 volts AC. AC siya, guys. So, ayun. Ayan siya. Tapos, itong dalawang dilaw na to, guys, ito yung pinaka dito siya nakakonect yung capacitor na yun para mag-on ito, guys. Tingnan nyo at i-testing natin. Try natin, guys, nang walang capacitor. Wait lang, ha. Okay, guys, ito try na natin. Huwag nyo pong gagayahin itong ginagawa ko, guys. Ito, guys, ay live. Yan, live to 20 volts po yan. So, yan po, guys, ito po, guys, ang dulo nyan ay ito, hawak-hawak ko. Yan. Be sure, guys, na hindi nyo mahahawakan yung live na yan, guys. Kasi, isasaksak na natin siya dito sa 220 volts. So, ayun. Saksak mo na. Yan, guys. So, open hot na tayo, guys. Hot na hot na ito. Pag nahawakan natin ito, para tayong dalag o hito na nakuryente. So, ayun. Tatry natin, guys. Tingnan nyo yung rotor. Pakinggan nyo kung may maririnig kayo. So, guys, dito tayo nag-connect sa speed controller niya, guys. Dito tayo nag-connect. Wait lang, makukuryente yata ako nang gawa ko na ito, ah. Hirap ng one hands. Yan, guys. Check natin dito. And, guys, kahit saang face dyan, hindi ikot yan. Tingnan nyo, hindi siya umiikot. Ayan. Ikukunik ko ito dito, guys. Masakot ba? Tsaka yung rotor. Ayan. Nag-check ko dito. Ayan, guys, nag-spark. So, 20 yan, guys. So, pag nahawakan ko yan, isa lang ang mangyayari sa akin. Kung hindi hospital, patay. So, ayan, guys, kasi wala tayong capacitor. Tapos, siyempre, guys, ayun, ayaw niyang umikot. Ayan, oh, kita niyo ulit. Try natin ulit. Tingnan niyo yung poste ng rotor. Hindi ko maituro, guys, gawa ng hawak ko yung phone, eh. Wala kasi akong cameraman. Ayan. Ayan, guys, rotor at saka yung cellphone, connection. Wala, guys, oh, kahit saan kong paste dito sa speed, wala. Itong green color, guys, yan, green. Itong green color wire na nakalugtong dito, yan po, guys, yung kanyang ground. So, ayun, bubunutin muna natin at kailangan siguradong yun ang nabunot natin. Dahil baka ako'y makuryente sa aking pinanggagagawa. So, ayan, guys, sigurado ng bunot. Tingnan nga natin kung nabunot ko nga. Ito, papunta doon. Hawakan natin dito. Joke lang. So, kukonnect na natin, guys, yung kanyang capacitor. Try natin, tapos try natin ulit pagka tingnan natin kung iikot na siya. So, sige. Capacitor. Ito, guys, galing sa lumang electric pan din na sira na nadambot ko lang sa daan. So, may pakinabang talaga. Tinabi ko siya. Sabi ko, balang araw, mapapakinabangan ko to. Ito na yung araw na yun, guys. Matagal kong tinabi ito, guys. Almost 1.5 years na siyang nakatabi. Kasi almost 1.5 years na rin nasira yung pan na yun na, ano, na nadampot ko, na natagpuan ko sa daan. So, ayun, guys. Ito, another pan ulit na natagpuan sa daan. Ngayon, mag-iinvento tayo. Para makita nyo, ayan, guys. Tingnan nyo ng mabuti. Open po yan, open wire. Huwag niya pong gagayahin yung ginagawa ko, guys, kasi napakadelikado nito. Kung meron po kayong electrical tape, dahil ako'y wala, dapat naka-electrical tape ito, guys. So, kakabit muna natin pang samantala. Paano ba ito? So, ganyan. Kaya lang, baka harabasin niya, guys, yung ano po, eh. Ito, open wire pa naman, baka magkasabog-sabog lang. Ano ba naman yan? Anong kailangan kong gawin para makita niya kung ikot siya? Ayan, siguro, kita na yan, guys. Pag gumikot dito, kita naman pala, eh. Napakaduling nyo naman pag hindi nyo nakita. Oh, ito, guys, pa-plug in ko na. Open hot ito.
Open hat tong dulo pag naka-plug in. So, plug in. Guys, open na siya. To 20 volts. Tingnan nyo, guys. O, di ba? Umikot. O. Pero kung wala ito, guys, to, kung hindi natin kinabit ito, hindi talaga iikot yan. So, ayan. O. Ngayon, try natin ang may propeller. Meron siyang fan. O merong dahon. Ang gagawin natin, first of all, kailangan na itong ma-safety. Lagyan natin ito ng wire insulator or shrinkable wires. O shrinkable hose. Yan ang tawag nila dito. Pag sinindihan ito ng lighter, guys, kikipot siya, i-grip niyo mga wires para yan, at least kahit pa paano safety na yun siya, guys. So ito, tanggalin natin ito. Tapos, sana huwag magkagulo itong mga pinagagawa ko na ito. Pinyan, yun. Tapos, ito. Siyempre, guys, nagtitesting na rin lang tayo para medyo safe at baka lumipad yung kanyang hélice. Tikpitan natin ng konti. So, sana hopefully na nagre-record ka pa. Okay, nagre-record. Good job. So, ito, guys. Masdan nyo ulit. Kita po ba to? Kita. Okay, pa-plug in ko ulit. Okay, we're hot. Live to 20 volts. So, try. Hawakan ko to, guys. Baka pumalag-palag siya. So, ayun. Yee-hee! Napagana ko pa yung electric fan galing ng Basurahan. Yeah. Yan siya, guys. Diba? Gumana siya. Medyo mauga lang siya, guys, kasi gawa ng hindi pa kompleto yung tornilyo na ikinabit ko. Temporary lang yan para lang matesting natin. Okay, tingnan natin yung kanyang 3 speed. Kung gumagana, pipilitin ko, guys, yung itong speed controller niya. So, try natin kung paano siya gumana. Okay, gumagana pa. Naka-off yan siya, guys. Okay, level 1. Level 1 siya, guys. Ayan, level 1. Ayan, ganyan na siya kahina pag level 1. Try natin level 2 kung lalakas pa. Level 2. Okay, guys. Hindi lumakas nga. Good job, ha? Good job, ha? Level 3. Okay, yun na yun. Pinakamalakas niya na yan. Malakas pa yung pumay-pay ko, ha? Oh, alright! Good job! So, bunutin natin ito at baka makuryente yung dalag ko dito sa pagitan ng aking mga kita. Okay, alright, guys. Lilinisin muna natin siya tapos buuhin natin ulit. Then, papakita ko sa inyo yung final result niya, guys, kapag nabuo na natin kasama to yung kanyang housing. So, for now, baklasin muna natin ito ulit. Uy, baka makuryente tayo. Kailangan safe palagi. Ayun, guys. So, tanggalin natin ulit ito, tapos ibalik na natin yung mga pyesa. Okay, guys, ito na. Testing na natin, guys. Nahina ko na pala siya dito. Kaya i-pack na natin itong kanyang capacitor, then binalik natin yung wiring niya, tapos then papunta dito, guys, sa kanyang switch. Sa ka-plug-in na to, guys, sa 20, nilagyan rin natin siya ng switch na panibago. So, off natin, try nating pihilin. O, diba? Umikot siya. Primera, segunda, tresira, kwarta. Oops, namatay. Okay, ngayon, bubuuhin na natin siya. Unplug muna natin at baka tayo makuryente nga. Kinabangan pa yung electric pan na nanggaling sa basurahan, guys. So, ayun. Kakaiba talaga yung ating, ano, Pinoy. Gawang Pinoy. Gawang Pinoy. Ito nga pala yung dati niyang switch, guys. Ito yung dati niyang switch. So, sira na to. Pinalitan na natin ng bago. So, hopefully na gumana ito ulit ng matino. So,
So, wala pa tayong ibang tornilyo, guys, dahil nung kanina nakita niyo naman nung binuksan natin to, wala na yung mga tornilyo niya. Dalawa lang muna ikakabit natin. Wag lang siyang magdulay. Pero titingnan natin dito, guys, sa lagayan natin ng mga tornilyo. Meron tayong pwede mo ilagay sa kanya. Dito. Tara! Yun, marami tayong mga tornilyo malilit dito. Tingnan natin kung meron kakas siya. Yan, balikin na natin si Jan, guys. Ganyan siya, guys. Siya yung tagapagpilipit ng hangin, eh. Ito yung tinanggal natin kanina. Ito yung tagapagpilipit nito, guys, yung pagpabago-bago ng hangin. Balik na natin ito yung kanyang dash cap. Tama ba yun? Top na lang, ito marang mabalik ayun. Ayan, guys. Pugi-pugi na siya ulit. Ayan. So, try natin ulit. Switch on. Plug in natin siya, guys. Para makita niya naman ang maayos. Plug in. Switch on. Uno, primera, guys. Primera. Ba? Parang ayaw, ah. May problema yata yung primera niya, guys. Ayaw pumasok. Daplos na siguro yung clutch niya. Pero yung segunda, parang ayaw din, ah. Sinapahiya ata ako nito. Uy! Yun. Oh, diba, diba, diba? So, amazing. Meron tayong bagong electric pan. Lumang bago. Bagong gawa. Lumang pan. My God. I hate trucks. Kitang-kita naman. Ayan na. May ikot na yung ating pinulot sa kasulungan. Electric pan. Ayan siya, guys. So, good job. Maraming salamat ulit sa panonood, guys. This is Tryco Channel. Thank you so much. Bye-bye. Down, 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 down.